Close up, baka naman. What is up sa inyo mga inaanak? Andito na naman ang inyong Ninong Ray at ngayon ay paglulutuan ko kayo ng boneless roasted chicken. Yes, boneless roasted chicken ang gagawin natin ngayong hapon, no? Pero bago ko ipakita kung paano i-boneless ang buong manok, papakita ko muna sa inyo paano gumawa ng brine. Kasi ang manok natin kailangan nating i-brine. Papaliwanag ko rin sa inyo mamaya kung anong silbi ng brine at anong nagagawa nito sa karne. Papakita ko muna sa inyo paano gumawa. Yes, so sobrang simple lang naman gumawa ng brine, no? Dalawang ingredient lang talaga ang kailangan dyan. Kailangan lang natin ng per 1 liter ng tubig, lalagay tayo ng 1 tablespoon of salt. Pero since 2 liters ang gagawin nating brine, 2 tablespoons of salt. Pero ang ilalagay kong tubig sa kanya initially ay 1 liter lang. Dahil mamaya ko na ilalagay sa kanya yung another liter para mas mabilis siyang lumamig, di ba? Pakukuluin mo lang yan at tutunayan mo yung asin. At this point, technically brine na yan and it will function as such. Pero, bakit tayo titigil doon, di ba? Pwede kang maglagay dyan ng kahit ano that will improve the flavor of your brine. Kasi, mas flavorful ang brine mo, mas maiging flavorful ang manok mo, di ba? So, magsisimula tayo sa paminta. Pamintang buo, about 1 tablespoon. Dahon ng laurel, same amount. MSG, because why not? Ajinomoto, baka naman. About 1 teaspoon. Sinigang mix, nor, baka naman. Dried mushrooms. Mangyayari kasi niyan, pag pinakuluan natin yan, kakatas ngayon yung mushroom and magbibigay siya ng napakasarap na lasa. Isang klaseng mushroom pa. Tapos pakukuluin lang natin to hanggang matunaw yung asin, then papalamigin natin. So kumukulo na siya, pwede natin siyang patayin at ilipat natin sa ibang lalagyan. Kaya natin inililipat sa ibang lalagyan kasi itong vessel na to, meron siyang sariling daladalang init, no? So mas mabilis lang talaga lalamig pag nilipat natin na ibang lalagyan. Maglagay na rin tayo ng 1 liter ng tubig na malamig. Hintayin na lang natin siyang tuluyan lumamig habang binoboneless natin ang manok natin. Kung mapapansin nyo pala, no, ang ginagamit kong measuring cup ay isang microwavable container. Kasi gusto kong patunayan sa inyo na hindi kailangan ng mga fancy equipment sa pagluluto. Kahit ano yan, basta nakakasukat, pwede yan. Ngayon susubukan nating mag-boneless ng isang buong manok nang hindi natin pupunitin ng balat. Tatanggalin natin yung breastbone, yung backbone, yung buto ng quarter leg. Ang maiiwan lang natin ay buto ng pakpak kasi parang imposible naman siguro i-boneless yan ng hindi natatanggal ang balat, no? So gusto ko lang malaman nyo na first time ko lang din to gagawin. So kung kaya ko tong gawin ng first time, kaya nyo rin tong gawin ng first time. Nag-search lang ako sa YouTube kung paano. Tapos ngayon i-apply ko na. So tingnan natin kung kaya. Siguro pinakamagandang simulan to dito sa wishbone. Kapain mo kung nasa ng wishbone. I think ito siya. Dahan-dahan, kailangan maramdaman mo siya. Pwede mong dahan-dahanin yung laman, iusod mo. Kung hindi kaya, baka madurog, tulungan mo ng kutsilyo. Expose na yung kalahati ng wishbone. Punta tayo sa kabila. Pinakamalapit sa buto. Dahan-dahan. Dahan-dahan lang. And tanggal mo na ng wishbone. Mag-wish na tayo. Ako pa rin yun, so matutupad yan. Wow! Okay, next is kapain natin yung yung breastbone. Pinakamalapit sa buto, dahan-dahan. Kakapain mo, kailangan mong kamayin talaga to. Sa backbone muna, subukan natin tanggalin yung backbone. I-keep in mind mo lang yung shape ng ribcage ng manok and work around the shape. Yan, dito, sa taas ng pinaka-backbone mismo, dahan-dahan. Manipis lang kasi yan. Gagamit ka talaga ng kamay dito kasi wala namang pakiramdam yung kutsilyo eh. Kakapain mo kung nasan yung buto, then work around it. Medyo halfway na tayo ng backbone. Siguro, pwede na tayong magsimula dito sa ibaba para pagtagpuin na natin. Same method ng pagdidibaw natin ng thigh part. So, mas maingat lang. Tatanggalin lang natin yung plate na nandun sa thigh. Ito, meron dito. Sige, tanggalin mo. Patience lang, patience lang. Dahan-dahan. Okay, medyo nandito na tayo sa buto ng thigh part. Pwede natin i-dislocate. Yan, okay. Sa kabila, disjoint na rin natin. Yan, okay, good. Nandito tayo sa backbone pa rin. Dahan-dahan. Magkalapit na. Konting-konti na lang, magtatagpo na sila. So, tapos na ang ating backbone part. Gumamit ang daliri. Huwag mahihiya. Tapos again, back of the knife and tanggal. So pwede na natin tuluyan to para mas madali ang access natin sa buto. Okay. Cut around the bone.
Okay. So ngayon, tanggal na ang ating quarter leg. Ngayon, pag tinanggal na natin itong breastbone, magdidire-diretso na yan. Matatanggal na yung buong rib cage ng manok. Ayun, nasundan na lang natin yung tinanggal na natin sa backbone. So, papunta na tayo sa breastbone. Ikapit ang kutsilyo sa buto. So, asa na lang ang contact points ng ating pitso. So, yun na lang. Yung pinakagitna na lang, no? So, from here, pwede natin dahan-dahanin yan. Okay. Dahan-dahan lang. Hindi natin kailangan magmadali. Yes, tanggalin lang natin sa wings. And yes, ito na ang ating buong rib cage and backbone. And ito ang ating boneless na buong manok. Okay naman siya, no? Okay. Ngayon, ibabrine na natin ang ating manok. Una natin kailangan gawin is salain muna natin ang ating brine. Mas basically, ang gagawin lang natin ay ibababad lang natin ang ating manok dito sa ating ginawang brine. Make sure lang na malamig na ang inyong brine. Mas maganda na yung breast part ay nakataob. Kasi siya yung mas kailangan talagang mapasukan ng brine. Like mga 1 oras lang pwede na siya. Okay, ang process na ginawa natin ay tinatawag na brining. Ngayon, ang reaction na nangyayari dito sa mixture na to is called osmosis. Basically, meron tayo ditong dalawang type ng liquid. Isa is yung ginawa nating brine solution, which is basically just water and salt, at isa yung tubig na present sa loob ng manok. So anong nangyayari dito is yung less concentrated na water, which is yung nasa loob ng manok, ay lumalabas sa manok in an attempt to even out the concentration mula dun sa mixture natin na ginawa na may asin. So anong nangyayari? Lalabas yung tubig mula sa manok at yung tubig na nasa labas ay papasok sa loob ng manok. So ang resulta nun ay magkakaroon ng mas maraming tubig yung manok natin sa loob, na yung tubig na pumasok sa kanya ay may lasa, timplado. So di hamak na mas magandang method ng pagtitimpla kung kumpara mo sa irarab mo lang yung manok ng salt, herbs and spices bago mo ipasok sa oven, di ba? So mamaya malalaman natin kung maganda ba talaga resulta nitong step na to, kasi sa totoo lang medyo mas hassle siya ng konti, di ba? Dapat it's worth the effort. Wow! So after 1 hour or 1.5 hours, ito na ngayon ang ating manok. Wala naman masyado magbabago sa kanya. So ang kailangan natin gawin ngayon ay tuyuin natin to. Baby! Meron siyang malaking cavity dito na most people would stuff things in that, pero I believe na pagka inistaffan mo to ng maraming kung ano-anong bagay, tatagalan luto. Pero ang pangit naman kung bukas lang siya, no? Ngayon may naisip ako, hindi ko alam kung gagana to, pero tingnan natin, di ba? Meron ako dito yung chicken breast fillet na i-cube natin. Meron tayo ngayon ditong food processor. Ngayon ang gagawin ko is susubukan ko kung kaya ba gagawin nating paste yung manok. And yung paste na yun ay ang magiging, at least in theory, magsisilbing meat glue para magdikit yung loob ng manok natin. Ngayon lalagyan lang natin siya ng asin. Then, tingnan natin kung maliliquefy. Sobrang lagkit niya. And pag naluto to, I think mababind nito yung loob ng manok natin. Lagyan natin ng paminta. So, ito na ngayon ang ating chicken paste na theoretically will glue the meat back together. Sobrang lagkit niya, oh. So, again, yan ang ating boneless and brined whole chicken. So, kailangan natin siyang timplahan pa rin inside and out ng salt and pepper. Ngayon, ang ating meat glue. Pasok na natin sa loob. This works. Okay. Ayan. Now, kailangan na lang natin siya isara. Okay. So, meron tayo ngayon ditong butcher's twine na for some reason ay berde. At susubukan natin isara tong manok na to. So, simulan natin dito siguro sa breast, no? Sa taas ng wing. I-loop natin ng 3 times. 1, 2, 3. Para makuha natin na mahigpit. Dahan-dahan lang. Ngayon, siguro about 1 inch ang interval natin. Kaya mo sa ilalim, ipasok mo ang dulo ng tali mo, hilahin mo dahan-dahan. Huwag ka magpadali, ah. Make sure na masikip siya. Then another 1 inch. As much as possible, yung balat ang nakalabas, ha. Subukan lang nating i-loop sa ilalim, baka pwede na. Kung okay na naman siguro yan, tapos i-meet natin yung tali dito sa tali natin sa taas kanina, yung umpisa. So ang tawag dito ay trussing. Ang silbi nito ay kukuha tayo ng uneven na karne, tulad nito, manok. Very uneven siya. And i-compact natin siya
para at least magkaroon siya ng some sort of uniformity all around. So ang mangyayari ay sabay-sabay siyang maluluto. So ito na ang ating turbo broiler. Pasok na natin ang manok sa loob. Pero bago yon, meron tayong konting gagawin pa sa kanya. Pwede mo siyang i-brush ng melted butter or in my case, chicken oil. Tapos irarub mo lang siya. Tapos pwede mo pang dagdagan ng salt and pepper. Salang na natin. Ngayon, isi-set natin siya ng magsimula tayo sa 40 minutes at 180. Tapos magdagdag na lang tayo mamaya pag kailangan pa. Gagawa tayo ng bacon jam. No? Ilalagay ko na lang dito yung recipe. Simula tayo sa kalahating kilong bacon. Hiwain lang natin into sakto lang pieces. Sibuyas. Bawang. Ito bulok. Isa pa. Bawang. So lulutuin na natin yung bacon jam, no? Ang una natin kailangan gawin ay crispy natin yung bacon. So pag medyo crispy na ang ating bacon, no? Bawasan lang natin ng konti yung mantika. Magtira lang tayo ng siguro mga 1/4 cup. Tapos pwede na natin ilagay ang ating onion and garlic. Tapos lulutuin lang natin siya hanggang magsimula siya mag-brown. Pwede natin lagyan ng tubig, about 1 liter. Tapos pakuluin lang natin siya for 15 minutes. After 15 minutes, lalagyan na natin siya ng kalahating kilo ng brown sugar. Hermano, baka naman. Kung mukha siyang marami, yes, marami talaga siya. Pag kumulo na siya, pwede na natin siyang lagyan ng starch and water mixture. Kunin nyo lang yung consistency na hinahabol nyo. Kung masyado pa tong runny to your liking, pwede mo pa siyang i-reduce. Ngayon, pag nakuha mo na yung consistency hinahanap mo, it should be like this. Malapot siya, pero mas lalapot pa kasi siya pagka lumamig. Pwede mo na siyang patayin at timplahan mo siya ng salt and pepper to taste. Now, pag okay na siya, pwede mo siyang palamigin habang ginagawa natin yung ibang ingredients pa. Okay, so gagawa pa tayo ng isa pang mabilisang condiment. Para siyang mango chutney. Sumula tayo sa luya. May tira kami kanina nagluto ng ulam eh. Onion and garlic. Dried labuyo. Pwede kayong gumamit ng fresh. And finally, magang hinog. Medyo hindi na siya ganun ka-fresh kasi binili ko to a few days ago pa. Pero okay lang. Dice it. Diba? Pro tip. White sugar. Salt. Pepper. Then lulutuin mo lang siya hanggang maging jammy ang consistency niya. So after 15 minutes or so, ito na ang kanyang consistency. Very jammy, very thick. From here, pwede mo na lang i-adjust ang seasoning niya. Pwede kang mag-add ng asukal, asin, paminta, and you're good to go. So ang ating last condiment ay very basic. Wala tayong ibang gagawin kundi pagsasama-samahin sa blender ang mga sumusunod. Garlic, spring onions, walnuts, black pepper, salt, extra virgin olive oil. Basically, para siyang pesto, pero instead of basil and pine nuts, we're using spring onions and walnuts. So, i-blend na lang natin siya. Season to taste lang, then okay na yan. Yan ang magpapakrispy sa balat ng manok natin. Kung nakikita nyo, para siya napiprito sa sarili niyang mantika mula dun sa taba na natutunaw mula sa ilalim ng balat niya.
So mabilis ang gravy lang, no? Kuha kayo ng fat of your choice, and my choice is chicken oil. Pwede naman butter, pwede namang mantika. Tapos kuha kayo ng harina, roughly equal parts. Kailangan nyo lang gawin ay lutuin lang yung harina dito sa fat na to. Medyo okay na yan. Ilalagay natin yung juice na nakuha natin mula sa turbo, yung katas ng manok. Kapag masyadong malapot, pwede ka magdagdag ng tubig. Pwede mong i-adjust yung kulay by adding soy sauce. Ayan ba yung kulay ng gravy na hinahanap mo? Kulang na lang yan is paminta. Ngayon medyo malamig-lamig na yung manok mo, pwede natin siyang tanggalan ng tali at hiwain. Pwede natin hiwain to and tingnan natin kung talaga bang gumana ang theory natin, kung na-bind ba natin siya using our meat paste technique. Oh, nice. Juicy, buo, walang hilaw. Tama yung ginawa natin, ha. My God. Kain na, dito na sa labas. Okay, kung makikita nyo dito, our technique worked flawlessly. Buong buo yung manok natin. And dagdikit talaga siya. Para na siyang chicken galantina. Ayan, no? Para na siyang isang buong force meat. Pero full muscle chicken yan. Na meron lang tayong nilagay na adhesive na chicken din. Siguro kung may babaguhin ako dito sa recipe na to, yun ay... Actually, wala eh. Maganda yung recipe. Maayos yung pagkakatimpla ng manok. Yung technique natin kung saan gumamit tayo ng chicken paste para gawin nating buo yung laman ng manok. Worked perfectly. Very well seasoned yung manok mula thigh part hanggang breast part. Nakatulong din yung trussing na ginawa natin para maging compact yung manok para maluto sila at the same rate. Sabay naluto yung breast and yung dark meat. Isa sigurong bagay na pwede nyo nga-explore, no, dito sa recipe na to is using other condiments. Kasi I feel like napaka-versatile ng manok. Pwede mo siyang gamitan ng kahit anong condiment and it will work perfectly. Siguro pwede kayong mag-try ng aioli, halimbawa. Or pwede kayong mag-try ng wag kayong mag-try ng bagoong. Pero yun nga, try to explore other condiments na babagay doon sa manok, no? And maraming salamat kung umabot ka sa part na to. Maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa pagtsatsaga. Sa uulitin.